Sige na handa kan op bang bagien anglaat. Wala na ba akong ibang paraan. Daan kan minang magisip imiwika na mina. Natagelan si Elena samgasi nabi ni Andres. Tamasia ang etsira niya ay bagaing kanayang hamagilang, magasihang novelan ina at nakikita niya lang itu samgalitrato. Sabing lahat kamaka niya ang kanayang ina. Itinaas niya ang kanayang kamay at hinaplos ang kanayang muka, at pagkatapos ay tumilo ang kanayang haliha, kailangan niyang tandon ang kanayang muka, dahil baka hindi na niya itu makita mili. Nakapakta sa saon na siya, kailangan niyang mohang ibang tao, mas madali ang pakihanti. Nakisip si Andres, kahit sino na lang bang kliyente tinatanghap mo. Dapat intindihin mo rin ang sitwasyon ng ibang tao. Tinawagan niya si Simon para itanong tungkol kay Elena, nalaman niya ang tinay na dahilan, nakaramdam siya ang awa, lalo na nuwang nawalan siya ang trabaho kaninang imaha. Siguro na pilitan na lang ang babaeng itu kaya siya nakakakahanuan. Kinabukasan, pumunta si Elena sa Anapek Estates Hospital para makita si Andres. Nagpasabi siya sa mga staff dahil wala siyang appointment. Sinabing staff na hindi niya itu maaaring makita. Naghintay siya ng matagal buong araw hanggang sa natapos ito sa hobby. Tapos ka na ba? Ikaw na naman. Nakapakta sa saon ka na ba? Nakapag-isip na ako, desidido akong magpopera buong maka. Sinabi na sa akin ni Simon ang tungkol sa iyo, alam ko kung ano ang gusto mong gawin, pero sulit ba ito? Sulit? Basta't magbayad ang 2 milyon lahat sulit. Sige, ang babayaran ay 500 miljoen may pera ka ba? Tap 365,78805, 500 miljoen ako pwede bang halagan. Kailangan mo minang magbayad ng 50%, ito na ang pinakamababa. Sino pa bang magpapaintilot na magbayad kong 250 miljoen, 582,89402, pagkatapos ng operasyon? Hindi na ba pwedeng magtawaran? Hindi na pwede. Kung wala kang pera, hiwag mo na akong abalahin pa. Pagkasabi niyon, imalis si Andres nang hindi siya tinitignan. Iniwang malungkot si Elena, hinawakan niya ang kanang kwintas at profilet, balak niyang ibenta ang mga ito. Sinabi niya noon na hindi niya kailanman ibebenta ang mga ito, kahit anong mangyari, pero sa sitwasyon niya ngayon, kailangan niyang ibenta para mabilis niyang mahawa ang kanang plano. Nang ibenta niya ang mga ito, nakakaya lang siyang 150 miljoen, 509,736, 42, kailang pa siyang 100 miljoen, 73,15761. San siya kakiyang pera. Hindi naman sa hindi niya naisip na himiram kay Simon, pero marami na itong natilong sa kanaya, hindi niya ito maaaring abalahan ng paulit-ulit. Si Andres na lang ang pwede niyang kausapin. Kahit na kailangan niyang magmakawa, gagawin niya para payagan siyang magpopera. Himingi siya kay Simon personal na numero ni Andres, niyaya niya itong makita sa isang coffee shop para mag-isap. Bakit? Niyaya mo ako dito sa dahil sa nangyari noon. Kompleto na ba ang pera mo? Narito ang 150 miljoen, 509,736, 42, pwede bang bigyan mo akong mas mahabang panahon para sa natitirang 100 miljoen, 73,15761. Hindi mo ba narinig ang sinabi ko? Ang 50% ang pinakamababa. Ano bang gagawin ko para pimayag kang imitang, o kaya makipagtalik ako sa iyo para mabayaran ang itang? Baba pa naman ako. Timawa nang malakas si Andres at tumingin sa kanaya nang may pahamak, akala mo ba kakana sa akin ang iyong handa? Hindi ba't sinabi mo noon na kahit mahirap ka't mamalimos, hindi ka magbebenta ang iyong katawan? Hindi pa naman imabot sa kanan ang sitwasyon mo. Paano mo nalaman na sinabi ko yun? Hindi mo kailangang alamin kung paano ko nalaman, ang kailangan mo lang malaman ay kailangan mo ang pera para makapagpopera. Hindi mo ba ako pwedeng pakisapan para tilanghan ako dahil kay Simon? Ang halang mo rin, hinakamit mo siya para makiya mo ang gusto mo pero ayaw ko siyang pakisapan.
Nakikisap aku sa iyo, telinghan mo ako, ito na lang ang paraan para makabalik ako. Wala na akong iba, nakikisap ako sa iyo. Kailangan niyang makpakamak ng ganito. Hindi naman sa hindi siya nahanap ng ibang ospital, pero hindi siya panatahto wala siyang masyadong alam tungkol dito. At si Andres naman ay nirekomenda halos walang operasyon na nagkaroon ng komplikasyon sa kanyang kamay. Nakaupo si Andres sa harap niya at tinitignan ang babaeng imeyak, mukha siyang kawa-awa nakakawa. Sa kanya hiwak ka ng imeyak, tutulungan kita daw kay Simon. Kinan mo itong pera para tibisin mo ang alas na ibinenta mo. Paano mo nalaman na ibinenta ko ang aking alas? Sinisandan mo ba ako? Wala akong oras para diyan. Nakita kitang sut ang hayan noong nakarang araw, pero ngayon wala na at mayroon kang ganitong halagang pera, hindi mahirapan. Pero hindi ko kakinan ang pera, ibig sabihin ba nito hindi mo ako operan? O kailangan kong makipahtalik sa iyo. Hindi rin masama ang ideang yan, pero iwak kang makilasawn, hindi ako desperado. Kailangan kong tahalinis ng bahay. Tweede. Kang magtrabaho sa akin, ang iyong sahod ay ibabawas sa babayaran sa operasyon kada buwan. Kung gusto mong imitang pera, papayagan kita. Talaga. Hindi ako nakakamali. Iwak kang mahalala. Kailangan mo lang magtrabaho sa loob ng 2 taon, kahit na hindi mo maabot ang halaga, papayagan pa rin kitang imalis. May karapatan kang tumanggi. 2 taon hindi gagawin ko. Kung hindi pa imabot sa 2 taon, pwede akong mahanap ng ibang trabaho at kung makano ang kilang, babayaran kita. Sa susunod na natin pakisapan yan, pumunta ka sa bahay ko bikas, ipapadala ko sa iyo ang address. Iniwang masaya si Elena na kumbinsi niya ito, kahit na kailangan niyang mohang tahalinis ng kanayang bahay sa loob ng 2 taon. Sa panahong yun, susubukan niyang mahanap ng ibang trabaho para makabayad sa kanaya. Balak niyang ibigay ang 150 miljoen pep 109,736,42 pero naalala niya na importante rin sa kanaya ang alas, bigay itong kanayang ama. Sinabi nito yaon kaya kailangan niyang tubisin ang yaon kahit na pwede pang kimitang pera, hindi lahat ng alala ang kanayang hamahalang ay maaaring palitan. Sabing tao kapag gusto mong makikanti, kahit na kailangan mong makintayang 10 taon, hindi pa rin hili, makintayang 2 taon, hayon na lang niyang maksaya ang 2 yun bago niya sila pahirapan. Kinabukasan, sinenda ni Elena ang address na ipinadala ni Andres at pumunta sa kanayang bahay. Isang kondominium na kumpleto sa hamit. Makisa siyang nakatira doon. Pimasok siya at tumingin sa paligid ng bahay, lahat ay malinis at maayos, siguro malinis siyang tao. Sa kamit sa loob ng bahay, halata na mamahalin ang yaon, dati rin naman siyang mayaman, kaya alam niya ang halahan ng ito. Doktor siya sa isang aesthetic hospital, kaya may pera siya, pero hindi niya akalain na ganito siya kayaman. Nakarating ka na pala, tingnan mo ang paligid ng bahay, at sasabihin ko sa iyo ang dapat mong gawin. Sige, lilinisin ko rin ba ang iyong kwarto? Tanong niya. Lilinisin mo lahat. Akala ko pribadong espasyo yun kaya hindi ka pwedeng pimasok. Sinabi ni Andres ang lahat ng dapat gawin, naririnig niya ang iba, pero tanda niya na sinabi ni Andres na kailangan niyang sakitin ang tawag nito kahit anong oras. Wala akong problema sa paglilinis ng bahay, pero ang kailangan kong sakitin ang tawag mo kahit anong oras ay medyo sobra naman. Halimbawa, natutulog ako, kailangan kong sakitin, hindi yan tama. Sa totoo lang, mahimbing akong matulog, kahit gamiw ang mundo, hindi ako makigising. Kung ganoon, magbayad ka na lang minang 250 miljoen, pep 182,89402, o kaya ay 500 miljoen, pep 365,78805. Hindi mo na kailangang pumunta dito. Hindi pa nakakasagot si Elena, pinatay na ni Andres ang tawag. Nakakalit na nakmira si Elena sa telepono, may sakit ka ba? Nilinis ko ng mabiti, ano pa bang gusto mo?
Pagkatapos Mahmira dali-dali niyang inayos ang kanyang gamit at tumakbo papunta sa bahay ni Andres. Pinanatili niya ang kanyang masayang mukha at naglitong pagkain. Naglito lang siyang karna at gelijk kaya hindi siya natagalan, lumabas siya sa sala at tinawag siya nito. Why, hindi ka pa kimakan, diba? Imipo ka rito at kimain ka sama ako. Hindi na, kimain ka na, kakano lang ako mamaya. Imiling-iling siya. Kimain ka kasama ko, hindi ako makakakan ng maayos kapag nakakitom ang iba. Imipo siya para kimain kasama nito. Sumasagot ito kapag tinatanong niya, kapag hindi naman, tahimik lang siyang kimakan. Natatakot ka bang kainin kita? Kimain ka lang, hindi mo kailangang makbahal. Hindi naman, kimakan pa rin ako. Pagkatapos mong kimain, linisin mo ilit ang bahay, binigay ko na ang listahan mo dapat linisin, hindi mo ba binasa? Kailangan mong linisin ng tama, mamahalin ang makakamit sa bahay ko, kapag nasira yan, ibabawas ko sa iyong sahod. Pagkatapos nitong kimain, pimasok ito sa kwarto, nakpalam siya pagkatapos maglinis. Tapos na akong magtrabaho, alis na ako. Tandaan mong dapat laging nakabikas ang iyong telepono, baka tawagan kita. Alam ko. Nagtrabaho siya sa loob ng isang linggo. Sobrang hirap ng isang linggo para sa kanya, sobrang arte nito, Pinipinas siya nito sa lahat ng bahay, minsan madimi ang refrigerator, minsan mali ang paglalakayang electric fan, minsan kailangan niyang higitan po ang screen sa terasa. Hindi nito gusto ang turnips at bawal maglakayang sobrang fitsin sa kanyang sabaf. Nainis siya pero kailangan niyang magtisdal siya ang kanyang pinagkakatangan. Sa pagtatrabaho nito sa kanya, nakalimutan niyang mahanap ng ibang trabaho para suportahan ang kanyang kapanghangailangan, lalo na ang iba sa bahay. Wala na siyang ibang paraan kundi ang imitang mina, kung hindi, tiyak na mapapalaya siya. Nakarating ka na pala, ano ang gusto mong kainin ngayon? Bakit parang masaya ka ngayon? May mahanda bang nangyari? Wala naman, gusto ko lang pwede bang imitang pera para bayaran ang iba sa bahay. Iwag kang mag-alala, maghanap akong ibang trabaho na pwede sa aking oras, sigurado na ito ang inang at haling beses na ako itang, hindi ko hayaan na mapektihan ang pera para sa operasyon ko. Limipat ka na lang dito. Ako. Lilipat ako dito. May extra naman akong kwarto at mas magiging madali para sa iyo na paminta rito, pwede rin kitang tawagan kahit anong oras. Pakisipan mong mabiti, magbabayad ka pa ang ipa at pamasahe, kung ano ang mas nakakabiti, hiwag kang magtagal sa pagdidesisyon, baka magbago ang isip ko. Naisip si Elena at naisip niya ang may point ito, makarin naman itong mabait, hindi naman siya matatakot na may mangyari sa kanaya. Lilipat na ako. Kung kanin, hindi mo na kailangang imitang, hindi ako titira sa susunod na biwan kaya hindi ko na kailangang magbayad ng ipa. Magandang ideya. Why, hindi ko sinasadya na magtanong tungkol sa iyong kagamit, nakita ko lang na mayroon kang dalawang laptop, pwede bang hiramin ang isa? Sa iyo na yan, kapag kailangan ko, kikinin ko na lang. Talaga. Maraming salamat, akala ko masama ang iyong ikali, mabait ka rin pala. Ano ang sinabi niya? Maraming salamat. Pagkatapos kong sabihin, akala ko. Napatahol si Elena at tumingin sa kanaya. Bakit hindi mo tinatapos ang iyong sinasabi? Ako hindi ko sinasadya, hiwag mo na lang pansinin. Maayos ka na, sa susunod na linggo mahanda ka na para sa medical exam para sa operasyon. Alam ko, maraming salamat. Natapos ang araw na iyon. Bago siya imiwi, sinabi nitong maayos siya ang gamit para lumipat na sa susunod na araw, ngumiti siya at tumango. Ang kanyang ngiti ay mahanda, ang kanyang piting ngipin ay nakpapakitang kanyang higisbesong halabi dahilan para matigilan ito. Ito ang inang beses na ngumiti siya pagkatapos ng aksidente. Pagkatapos ng araw na iyon, nakita niya si Simon, at sa pamamagitan ni Simon, nakilala niya si Andres. Tinilinghan siya ang dalawang ito, pero ang kanyang pamilya ang sumaksak sa kanyang peso.
Kinabikasan ebinalik niya ang kwarto sa kanayang landlode at lumipat sa bahay nito. Ang kwartong iyon ay para sa bisita at wala rin masyadong hamad, inayos niya ito ayon sa kanayang gusto, wala naman itong sinabi at hinaan siyang gawin ang gusto niya. Nagsimula niyang maramdaman na hindi ito kasangsamang kanayang inisip. Nakataon na paminta si Simon sa kanayang lungsod at niya itong makita. Matagal na rin kitang hindi nakikita, kamusta ka? Salamat kay Simon, mas nahang maayos na ang aking bihay. Sobrang arte talaga ang iyong kaibigan, kailangan ko pang makmakawa bago niya ako payagan na makpopera. Narinig ko kay Andres ang tiyaga mo rin. Ngayon nagtatrabaho ka sa kanaya, siguro nahirapan ka rin. Anong makakawa ko kapag ikaw ang nagrekomenda panatag ako? Sobrang malinis ang iyong kaibigan, pinipina niya ako sa lahat ng bagay, nakakatakot. Hindi ko maintindihan kung paano kayo nakasundo, sobrang kalmado mo, sobrang arte naman niya, magkaiba kayo. Kapag tumahal ka pa sa kanaya, makikita mo na mabait siya, malinis talaga siya pero hindi ibig sabihin nun ay hindi siya mabiti, makikita mo rin na tama ako. Sa similang linggo, binigyan siya ang oras ni Andres para pumunta sa kanayang ospital para pumirmang kontrata. Basahin mo ang kontrata kung mayroon kang tanong. Binasa niya ang kontrata, wala siyang problema sa medical waiver. Pero nakilat siya sa kanayang kontrata sa trabaho. Natatakot ka bang tatakasan kita kaya ka humawang kontrata? Sobrang okay na sa akin ang 20,000 pesos, pap 16,846, 51 na sahod, pero kailangan kong manatili sa iyang tabi 24/7, kailangan kong sakitan ang iyang tawag. Hindi ako pwedeng magtagal. Kailangan makapapalis para maktiwala tayo sa isa't isa. Tananghan ilit kita, sigurado ka ba na makapapopera ka? Sigurado ako. Matagal ko nang desisyon na bahian ang aking maka, hindi ko hayaan na maktida pa ako. Milan ngayon patay na si Elena. Nakita ni Andres ang kanayang determinasyon. Kung handa siyang magsakripisyo ng ganito, tutulungan niya ito. Ginawa ang operasyon pagkatapos nilang pumirmang kontrata. Tiningnan ni Elena ang kanayang maka sa halang pagkakataon. Sa sandaling nakaiha siya sa operating table, tumilo ang kanayang liha, pagkatapos siyang magising, kailangan na niyang mabihayang bagong bihay. Si Andres mismo ang nag-opera sa kanaya. Sinibikan nitong hiwag masyadong bahian, sinibikan nitong panatilian ang kanayang natural na itsura. Timahal ang operasyon sa loob ng 12 oras, pahotin siya, tinala siya sa recovery room. Pagkatapos tumingin sa kanayang kamay, hindi niya alam kung ang kanayang ginawa ay mabiti o masama. Pagkatapos magising ni Elena, may benda ang kanayang maka, ang kanayang mata lang ang nakikita. Sobrang excited siyang makita ang kanayang maka pagkatapos tanghalan ang benda. Dumating din ang araw na iyon, si Andres mismo ang nagtanghal nito para sa kanaya. Tumingin siyang mabiti at ngumiti, halata ang iyong karanasan, kahit na inayos, natural pa rin, nasiyaan ako. Sobrang nasiyaan. Mas humanda pa ako. Ngumisi si Juan ng parang hindi, talagang hang humanda ka kaysa dati. Mas nahang pino ang iyong panga, at mas nahang matalas at anghelar ang iyong maka. Ang dating ikaw ay may taklay na kahandang medayo mapaklaro, ngunit ang kasalakihan mong sarili ay kayang himatak ng napakaraming atensyon mula sa mga kalalakyan sa isang ngiti lamang. Mahang ako ay medayo na tigilan. Matapos ang isang panahon pagpapanga, pinayahan na si Lia na makabalik sa kanayang bahay, ngunit kailangan pa rin mahang manhat. Binawasan din ni Juan ang kanayang trabaho para sa kanaya na nakpapayo sa kanaya na mag-inhat ipang hindi bimika ang kanayang sukat. Salamat sa iyo, hindi ko malilimitan ang iyong kabitihan. Hindi mo kailangang magpasalamat. Gawin mo lamang ng maayos ang iyong trabaho. Pagkalipasang ilang biwan, tilian ng humaling ang kasukat sa kanayang maka. Mayroon pa rin kanting kapintasan nuwing inalis ang benda, ngunit napakahanda na niya nuwan. Ngayon, natilian na siyang humaling, siya ay may kahandang walang kapintasan.
Patiloy paren yang nililinis ang bahay para sa kanaya, araw-araw na naglilito at naghihintay sa kanayang pag-ibig. Dahil sa pag-unlad ng teknolohiya, mas naging flexible ang kanayang trabaho. Gamit ang komputer na ipinairam niya, tumatanggap siya ang karaktahang online na trabaho para kimitan konting pera. Paminsan-minsan imipo siya at naktidisanayong maraming estilong damit ng pambaba. Nakatira siya sa bahay niya, kimakan kanayang pagkain, ngunit hindi niya maaaring hanggan sa kanaya ang iba pang personal na gastos. Malaki na ang bahay na binahan siya ng $2 bilang katilong ipang bayaran ang kanayang itang. Limipas ang bihay at ang dalawa ay inti-inting nasanay sa pananatili sa isa't isa. Maraming pagkakataon na medayo na hili siya sa pag-ibig at nakakaramdam siya ng konting pag-alala. Sinisibikan niyang sabihin sa kanayang sarili na hindi niya siya maaaring mahalin. Mayroon pa siyang bahay na kailangang gawin. Hindi niya maaaring hayaan ang animang bahay na makakambola sa kanaya, lalo na ang makapahirap ng nakarang pag-ibig na naksara sa kanayang peso. Nandihan ka na pala. Ihanda ko na ang iyong pagkain. Tilihan ka ng gemalang. Ang bilis ng iyong paghaling, dahil sa haling aking kamay. Pagkalipas ng ilang panahon, magiging mas natural ang halinaya. Tinitiyak ko sa iyo na walang makakapansin na ikaw ay sumaylalim sa operasyon ipang bahian ang iyong maka. Nakawa mo na rin. Ano ang balak mong gawin pagkatapos? Balak kong Balak niyang sabihin na babalik siya sa lungsod na yaon palihim na makikialibilo sa kampanaya at magplano ipang lapitan si Juanito, ngunit bago pa man siya makapagsalita, napagtanto niya na siya ay nagtatrabaho bilang katilong para sa kanaya. At mayroon pa siyang halos 1.5 taon bago matapos. Bakit hindi mo itiloy? Ano ang iyong balak? Hindi ko pa naisip, daan-daan ko na lang isipin. Kung gusto kong makikanti, kahit na kailangan kong makantayang 10 taon, hindi pa rin hili. Kimain ka na. Limipas ang isa pang panahon at tilihan ng humaling sila pagkatapos ng operasyon. Bimitiran ang relasyon niya sa kanaya. Bagamat mayroon pa rin siyang masakit na dila, ngunit tulad ng sinabi ni Tess, siya ay ang iring tao na may malamang na panlabas ngunit mainit na kalooban. Lubos siyang nagmamalasakit sa kanaya. Noong siya ay nahirap sa makasakit ng kanayang rahlo, hindi niya siya pinagtrabaho. Sa katinaan, nagtimpla pa siyang iniming manghupara sa kanaya. Noong nakita niya ito, napaliha siya. Noong nakaraan, noong kasama pa niya si Juanito, hindi siya kailanman binahan kahit isang basong tibig, lalo na ang iniming mangho. Masakit ba sa iyo kaya ka imayak? Hindi, naalala ko lang ang ilang hindi magandang bahay. Tinignan niya ang screen kaniyang komputer. Sa screen ay ang balita tungkol sa ingegemeenteng Batangkiw at isang magandang baba. Naalala niyang sinabi niya na ang kanayang aksidente ay may nanakit sa kanaya at ipinagkanilo siya ang kanayang kasintahan at matalik na kaibigan. Ito ba ang kasintahan na sinasabi mo? Dating kasintahan. Magpapakasal siya sa matalik kong kaibigan. Sa tingin mo bahay ba sila? Kung gusto mong imiyak ka lang. Hindi kita pagtatawanan. Imiyak. Karapat-dapat ba siya para imiyak ako? Habang nakikita ko silang masaya, lalo akong hindi pumapayag. Babalik ako, babawin ko ang negosyo sa pamamagitan ng pawis at lihang aking ama, ipang ang aking ama sa langit ay matahimik. Kailangan ko ring mahanap ng katibayan na sinaktan nila ang aking ama at ako. Kailangan ko silang ipakilong ipang mawala ang aking halit. Hindi siya nagsalita at tumalikod palabas ng kanayang sulit. Sinindihan niya ang isang sigarilyo, himitit ng isang hininga at pinakawalan ang piting isok na nakapaplanong isang bahay sa kanayang isipan. Nakasama niya siya sa loob ng isang panahon at mayroon siyang konting damdamin para sa kanaya. Tauran siya, lalaki. Hindi maiwasang makagusto sa isang magandang baba tulad niya. Kung gusto niyang makikanti, tutulungan niya siya.
Bekot sa pagiging kos met het sirgon, siya ang anak ng presidenteng isang multi-industry fashion company na bahagi lamang kadenang operasyon kumpanayan kanang pamilya. Dati palagi siyang hinihimok ng kanang ama na bimalik at tilinghan siyang pamalan ang gripo. Matatak siyang tumanghi at sinabi na gusto niyang bumiyong kanang sariling karera. Ngayon dahil sa isang babalik siya sa bahay na dati niyang tinanghihan. Hindi niya inakala na darating ang araw na may magpapabago sa desisyon niya sa bihay. Naktataka siya kung bakit niya ito ginagawa, ngunit wala siyang makitang makatwirang sagot. Maraming pagkakataon na nakita niya siyang tumitingin sa mga litratong kumpanya, nakita siyang nakatulog habang humahawang ilang desenayong damit, o lalo na noong nakita siyang imayak ng mag-isa, nakaramdam siyang kirot sa kanang puso. Pimayak siyang isiko ang lahat, pati na ang kanang maka, para lamang mabawi ang mahabakay na dating pahari niya. Iniwi siya sa bahayang kanang mahamahalang, nakipakita sa kanila at nakpahayag ang kanang intensyon na paminyan ang kumpanaya bilang siya. Mahal lula. Iniwi na po ang hangmaster. Iniwi lang siya bakit kailangan pang hawang malaki. Sinabi itong kanang ama, ngunit nakangiti siya, magandang araw po sa inay, itay. Anong hanggan ang nakdala sa iyo rito? Akala ko wala na kaming anak. Paano ba naman may anak kami pero nakatira ng mag-isa at hindi man lang dumadalaf sa aming matatandang katawan? Kasalanan ko po. Ngayon bimalik ako para himinging paintulot sa inay na kinan ang posisyon bilang siya. Ano? Tama ba ang narinig ko, mahal? Nabihan kanang ama ang enginom na tibag. Seryoso po ako sa pagtanggap sa posisyon na ito. Nakya ko na rin ang gusto ko. Anak din po ako sa pamilyang ito at oras na para hampanan ko ang responsibilidad na ipalit sa inyo. Bihira na siyang paminta sa ospital, ngunit sa halip ay paminta sa kumpanayan kanang ama ipang magtrabaho. Nakita nila na siya ay imalis ng mga at imiwi ng hobby at kung minsan ay hindi pa imiwi. Hindi na niya kailangang magdalang pananghalian at nagsusot pa siyang site sa halip na isang ordinaryong sirtulating dati. Hindi niya maiwasang magtaka, nagsusot din bang site ang mga doktor kapag pumapasok sa trabaho. Palang araw malalaman niya kung bakit. Alis na akong ngayon. Hindi mo na kailangang hintayin ang aking pananghalian. Tandaan mong kimain ng maayos sa bahay. Nakaramdam siya ng pagtataka, ngunit pinaliwala na lang ito dahil hindi naman ito ang kanang negosyo. Nang araw na iyon, mayroon na namang business trip sa lungsod kung saan siya nakatira. Inimbitahan siya nitong kimain at hindi niya kayang tanggihan dahil paminsan-minsan lang siya pumipinta rito. 5 laki ka pang humahanda, mas matalas at kokit-okit kaysa dati. Salamat ang gwapo mo rin. Masaya silang nakikintihan tungkol sa lahat ng bahay sa mundo. Pagkatapos kimain, inihatid siya ni Tess pauwi. Alam ni Tess na nakatira siya sa bahay ni Yuan at hindi niya ito nakitang kakaiba. Sa katunayan, gusto pa niyang mahing sila ni Yuan. Ang damdamin niya para sa kanaya ay parang damdamin isang kapatid para sa kanayang kapatid na hindi kailanman lalampas dito. Lalo na ngayon, ang kanayang ikalikapang binanggit niya si Yuan ay hindi katilating dati at ang kanayang hamata ay masaya. Marahil mahal na rin niya si Yuan. Inihintay siya ni Yuan sa bahay. Naglitun siya ang pagkain at nakiwan ang salat para sa kanaya na nagsasabing painitin niya ito bago kimain. Mayroon siyang kumpletong pagkain, ngunit lalo siyang nakaramdam ng kawalan. Sa giro dahil wala siya doon kimakan kasama niya. Nakatayo siya sa balkona at nakatingin sa ibaba at nakita niya siyang nakikipag-isap sa kanang kaibigan at nakaramdam siya ng konting pagkaimot. Nakita niya siyang imokat kaya pimasok siya sa sala. Binuksan niya ang pinto at nakita siyang nakaupo sa sofa. Ngumiti siya at tinanong siya, kimain ka na ba? Nakahanda na ako, painitin mo na lang. Tiningnan niya ang mesa at nakita niya na biyo pa rin ang pagkain. Inilapak niya ang kanayang bag at paminta para painitin ang pagkain para sa kanaya.
Bakit hindi ka pa kimakan? Tinatamat ka pang painitin. Saan ka galing? Kimain ako kasama sa tes. Bihira siyang makapunta rito. Mabilis siyang limapit at niyakap siya mula sa likod. Nakilat siya at nakpipimahlas, "Way, ano ba? Bakit mo ako biglang niyakap?" Ikinilong niya siya sa kanayang habisag at hinalikan siya ng marin. Natagilan si Leah. Hindi na niya alam kung ano ang gagawin sa labis na pagkabigla. Maya-maya ginamit niya ang kanayang lakas ipang ilayo ang kanayang sarili sa kanaya, hiwag kang mohang labis. Sapat na ang pakayakap mo sa akin kanina. Ngayon sinasamantala mo pa ako at hinalikan. Halimbawa, kanina kung hindi ako nakakamali, tinawag mo akong mahal. Tama ba? Ano ba talagang nangyari sa iyo? Gusto mo ba sa tes? Sinong nagsabi sa iyong gusto ko siya? Pero kung ano naman sa iyo? Malaki ang epekto nito. Natiklasan kong mahal na pala kita. Kanina noong nasa balkona ako, nakita kitang nakangiti at nakikipag-isap sa kanaya. Alam mo ba kung ano ako nakaramdam pagkayamot? Natagilan si Leah, anong nangyari? Nanaginip ba ako? Sinibikan niyang kiritin ang kanayang kamay, masakit. Ibig sabihin totoo ito. Gusto ko siya at gusto rin niya ako. Dapat ay masaya ako, bakit nakakaramdam akong pagiging walang laman? Masasagot mo ba ako? Hiwag ka na lang tumayo riyan ng naktataka. Anong masama kung mo ako? Hindi tayo mari. Bakit? Alam mo rin na para sa akin, ang pag-ibig ay walang kailangan sa ngayon. Wala na rin akong lakas ng loob na buksan muli ang aking peso. At saka, mayroon akong mas maalahang bagay na kailangang gawin. Hindi mo ba alam na gusto kong makiganti? Matitilinghan kita. Paano mo ako matitilinghan? Hiwag ka nang mag-aksayan makasalita. Hindi mo ako matitilinghan. Hindi ako matitilinghan ng isang cosmetic sirhon, nginit ang hiyong tinakumpanay ay maaaring gawin iyon. Anong sinabi mo? Kiyo ka. Tama, himingi akong paintulot sa aking ama na kinan ang posisyon na ito. Hindi ko alam kung bakit ko nagawa ito sa pintong ito. Siguro daw mahal kita. Tibang nakikita kitang imayak, hindi ko mapigilan ang aking sarili, gusto lang kitang protektahan. Mahal mo rin ako, hindi ba? Timanghan ka sa aking mata. Hindi nagsasinungaling ang iyong mata. Hiwag kang mag-alala, tutilinghan kitang bawian ang lahat. Ngunit parang sinasamantala mo ako. Ayaw kitang isama sa bahay na ito. Kisa akong nakpapasama dahil sa iyo. Narinig kong magpapakasal sila sa susunod na buwan. Tayo na sa lungsod na iyon. Simulan na natin ang iyong plano sa pakiganti, pwede ba? Tumango siya bilang pagsang-ayon sa kanaya. Ngayon maraming kasorpresa na dumating sa kanaya. Nalaman niya na gusto rin siya na ikinatiwa niya ng labis. Ngunit nalaman din niya ang isa pang pagkakakilanlan niya, ang pagkakakilanlan na ito niya na makakatulong sa kanaya na makiganti ng mas madali. Hindi naman ganun kasama ang kanayang bihay. Pagkatapos kumpirmahin ang kanilang relasyon, malaya na nilang ipinahayag ang kanilang pagmamahalan. Natiklasan niya na sa pag-ibig, siya ay napakatamis at romantiko. Sa araw ng engagement ni Juanito at Elizabeta, pareho silang pumunta sa lungsod na dati niyang tinitiran. Mahal, paano ka nagkaroon ng imbitasyon? Sa pagkakalam ko, hindi naman nakatutulungan ang kampanayang pamilya ko at pamilya mo. Kung hindi kami nakatutulungan noon, mayroon na kayong bakong hiyong kampanaya, paano nila ako hindi maimbita? May sorpresa ako sa iyo. Magkasama silang pimasok sa hall at nakita niya ang hapahira nina Juanito at Elizabeth. Imahbat ang kanayang kamay. Hinawakan niya ang kanayang kamay at sinabi sa kanayang kimama. Nang makita sila ni Juanito, dali-dali siyang limapit ipang batin sila, magandang araw po, Ginoong Juan. Masaya akong makita ka rito ngayon.
Nang temenghan siya sa kanaya medayo na tegelan si Juanito. Ang pagiging mapisok at timitingin sa makakandang baba ay isang bahay na hinat nakita niya rin siyang pamilyar. Ito ay ang girlfriend ko, bakit? Ah, wala. Napakagandang girlfriend mo. Siguro mapalat ako na makilala ko siya. Magandang araw po, ako po si Lena di Makilangan, ikinakahalak ko pong makilala kayo. Bago sila pumunta rito, sinabi niya sa kanayang kailangan niyang palitan ang kanayang panghalan ipang Maximilian Bahong Bihay. Ang panghalang Lena ay pinili niya para sa kanaya. Sa pakpati, nakalok siya ang kanayang kamay kay Juanito na sinibikan nitong hawakan ang kanayang kamay ng mas matahal. Pagkatapos bimati, limipat sila sa mga ipuan panayan. Bimilong siya sa kanayang tainga, hiwak kang himiti sa kanaya ng hanuan, hindi ako makakalak. Kailangan kong makipag-isap sa kanaya, mahal. Arte lang ito. Ang kasal nina Juanito at Elizabeth ay isinakawa ng napakaharbo at maraming malalaking personalidad sa mundong negosyo ang dumalo. Nakilala nila ang ilang tao na nakipagtilinghan sa kampanayang kanayang ama. Si Juanito ay imangat ng husto nang siya ay mukhang kasintahan niya. Kung hindi niya siya nakilala, marahil ay naktatrabaho siya sa isang ordinaryong kampanaya bilang isang ordinaryong empleyado at walang pagkakataong imangat bilang hiyo na hinat hindi rin may pagkakaila ang kanayang talento. Nang oras na para sa seremonya, si Juanito ay nakatayo sa entablado, nakita si Elizabeth na hinahawakan kanayang ama papunta sa kanayang tabi at siya ay mukhang napakasaya. Ang bawat ekspresyon sa mukha ni Juanito ay nakita lahat ni Leah. Sa sandaling ito, ang kanayang puso ay mapait at puno ng halit. Kung siya ay isang tapat na lalaki na tinay na nakmamahal sa kanaya, marahil siya ang magiging kasintahan ngayon. Ano? Nagsisisi ka ba sa kaniya? Kung sasabihin kung hindi ako nalilingkot, nagsisinungaling ako. Kahit papano, minahal ko siya noon, hinat ang pagmamahal na iyon ay marahil ay namatay noong naliko silang dalawa na pumunta sa isang hotel. Sa ngayon, isa lang ang gusto ko, ang makikanti. Kakawan kitang mas maharbo sa susunod. Iwak ka menang magsalitang animan. Basta kung ano ang mangyayari. Napakahaba pang kinabikasan. Hindi ko may papangako. Nakita niya na ang kanayang puso ay inti-inting nalilingkot. Alam niyang hindi siya hindi nakmamahal sa kanaya at hindi rin siya walang inaasahan sa kanilang kinabikasan, nahinat pagkatapos nabihong relasyon, hindi na siya naklakas loob na maktiwala mili. Pagkatapos ng seremonya, nagsimula na ang resepsyon. Ginawan malalaki at malilit na direktor ng kampanaya ang oportunidad ipang makipagkilala at talakayan ang mga oportunidad sa pakikipagtilinghan. Nilapitan ni Genuing de la Cruz, direktor ng isang maliit na kampanaya, si Juan, magandang araw po, Genuing Juan. Ikinakahalak ko pong makita ka rito. Narinig kong ikaw ay isang doktor mula sa isang malaking cosmetic surgery hospital sa Valenzuela, Chitay. Ano ang nakpabalik sa iyo ipang tanggapin ang posisyon bilang hiyong hangten? Mukhang alam mo ang tungkol sa akin. Ang pagkakaroon malawak na pananaw ang makakatilong ipang imanlat ng maayos. Sa tingin mo, tama ba ako? Siya ay siya si Leona ang girlfriend ko. Magandang araw po, hindi nakakapagtaka na siya ay girlfriend na Genuing Juan. Napakaganda at kakit-akit. Salamat sa inyong papiri. Kung wala na kayong sasabihin, alis na kami. Ayaw manatili nila at makipag-isap sa direktor kaya tumangha siya at hinila si Juan para imipo sa ibang lugar at makpahinga. Pagkaupo nila, nakita niya si Juanito na nakatayong makisa at wala si Elizabeth. Nakaisip siyang maliit na plano. Sinabi nila kay Juan na mayroon siyang pupuntahan. Kung malalaman niya na naktatangka siyang lapitan si Juanito, siguradong magsisilos siya. Kung nagsilos siya, mahirap siyang patanan. Nakpanghap si Leona na hindi sinasadaya na pumunta sa kinatatayan ni Juanito.
Paano tatang gaan mapisok na lalaking tulat ni Juanito ang isang pagkakataon na makipag-isap sa kanaya ng pribado. Nang makita niya siya sa similang partay, naalok na ang kanayang peso sa kanaya. Leona, bakit ka nakatayang makisa rito? Genuing Juanito, narito ka rin pala. Nakpapahangan lang ako. Nasaan si Juan? Bakit ka iniwan ng isa? Malakas ang hangin dito. Nakikipag-isap siya sa ilang panayanduan at hindi ako interesado kaya lumabas ako. Nasaan ang iyong kasintahan? Nasa resting room siya, napakot na rin siya sa buong araw. Sana wala kaming nakaligtan sa aming kasal. Wala naman maganda ang pakikitungo ninyo. Masaya ako. Habang nagsasalita, inti-inti siyang lumalapit sa kanya at pagkatapos ay nakpanghap siyang natalisod. Dali-dali siyang inalalayan, ayos ka lang ba? Ay napakanhat ko. Ayos lang ako, hindi mo kailangang alalayan ako dahil. Hindi mo riyan. Hayaan mo akong dalan ka doon. Pasan saya nasa abala. Ngimisi siya at naalok na siya sa bitag. Lumabas si Elizabeth mula sa silid at nakita si Juanito na inalalayan siya. Kimilo ang kanayang dugo sa halit, way, anong ginagawa ninyo? Nakilat si Juanito nang marinig ang buses ni Elizabeth. Dali-dali siyang tumayo at nakpaliwanag, si Leona ay natalisod. Inalalayan ko lang siya doon. Walang nangyari. Talaga. Hindi ka ba naktitiwala sa iyong asawa? Sinabi na niya, sino ang makakalam kung sinisibikan mo ang asawa ko? Way, dapat respetiin mo ako. Lumabas lang ako para magpahangan, ngunit nakilat ako na napakamalan ako na sinisibikan ko ang asawang ibang tao. Genuing Juanito, sa tingin ko mas mabitin kayo na lang ang mag-isap, salamat sa inyo. Alis na ako. Timayo si Leona at timakbang. Nang tumalikod siya sa kanila, nakbago siya ang ekspresyon, gemisi at nakaramdam kasiyaan nang makita silang nakaway. Tumingin ka pa rin ba? Kung ikinalilingkot mo ito, tumakbo ka at alalayan siya. Tweede ba? Sinabi ko na na nakamali ako. Kapag dumating siya, titahan mo lang siya. Sa wakas, noong matagumpay si Leona sa paglapit sa kanila. Nang hindi na niya sila nakita, tumigil siya at ang kanayang halit ay lumabas. Sumila pa lamang ito. Hintayin mo lang, inti-inti kong babawiin ang lahat. Malamang dito sa labas, hiwag kang magtagal. Narinig niya ang malihamham na buses ni Juan at inilakay ang kanayang kot sa kanayang balikat. Naramdaman niya ang pagmamahal na ibinibigay niya sa kanaya. Para matilanghan siya na makikanti, kisang loob niyang isiniko ang kanayang minamahal na trabaho at handa siyang suportahan sa lahat ng bagay. Saan ka makakanap ng tulad niya? Nang matapos ang partay, magkasama silang imiwi. Hinatid niya siya sa parke at pinakailan niya siya, hindi pa tayo nakakaroon formal na data. Tweede ba kitang samahan ngayon? Kung saan mo gustong pumunta, dadalhin kita. Pimasal tayo kung ano ang gusto ko. Hinawakan ni Leona ang kamay ni Juan habang naklalakad sa sidewalk. Pagkatapos ng ilang hakbang, sinabi niya sa kanyang imipo sa bench. Pagod ka na ba? Bakit bigla kang gustong imipo? Hindi ako pagod. Alam kong masakit ang paa mo, suot mo ang sapatos na ang buong araw. Tinitahan siya nidem at labas siyang nandag. Bakit mo ako tinititahan? Alam kong gwapo ako, hindi mo na kailangang magmakang sabik. Nawala ang pagiging emosyonal nidem sa sinabi ni Hung. Simamangot siya. Nagtanong ilit si Hung, gusto mo pa bang maglakad? Bihatin na lang kita. Hindi na kailangan. Hindi naman maalaga kung imipo ako dito o magpatuloy sa paglalakad. Ang maalaga ay kasama kita. Sakitan mo ako ng totoo, ilang relasyon na ang naktan mo bago ako. Pangalawa ka. Kaya pala may karanasan ka na. Wala ka bang itatanong tungkol sa nakaraan mong relasyon? Karaniwan interesado ang kababadian.
Nang hende siya semagot, pilit siyang gemiti, hiwag nan ga, mag siseloos lang ako. Inipo sila saglit, at biniat siya pabalik ni hung sa parking lot. Nakatilog siya sa doon, at nagising lang nang biyatin siya papasok sa passengersyat. Hinaplos ni hung ang kanang ilo at malimanay na sinabi, matilog ka na. Tatawagan kita pagdating natin sa bahay. Hinalikan niya si hung sa pisngi, at saka natilog ilit. Nang nasa partay sila, nakita ni hung na malapit siya kay Nu. Alam niyang nakpapanghap siya, pero hindi niya maiwasang makselos. Nawala ang inis niya sa halik niya at bahang kimama ang kanang selos. Nang mahang hiyo si hung, ginawa niyang asistant sidem. Medayo iba ang trabong itu sa dati niyang trabaho, pero hindi naman siya nahirapan. Pagkalipasang isang linggo, nakpadalang imbitasan para sa kooperasyon ang kampanayan dilene sa hangtene, inaasahan na ito ni hung. Sa kanang palakay, malaki ang krisis na kinakaharap ng dilene at kailangan nila ang bahong partnership para malampasan ito. Ang hangtene ang nanghanhanang pagpipilian. Nang matanghap ang imbitasyon, tinanghap niya ang alok na ito na may kasamang kondisyon na siya ang magiging panghinaang tao sa proyekto. Mahal ko, nangako akong bibigyan kitang sorpresa, limapit ka. Imbitasan para sa kooperasyon mila sa dilene pakikipagtilinghan sa paghawang mga desinayong damit para sa taklakas at taklamag. Nahilat si Dim. Bakit bigla na lang gustong makipagtilinghan ni Nu sa atin? Nahalaan mo rin to. Nagimiti si hung nang may pagtataka, nag-imbestigahan na ako. Maganda ang hanakawang dilene nitong hanakarang biwan pero maraming bitas sa loob pagdating sa kapital. Ipagkatiwala ko sa iyo ang proyektong ito. Maaari kang magtrabaho doon at makakatilong ito sa pakihanti mo. Simimangot si Dim, paano ako makakapenta doon? Hindi sila papayag na may takalabas sa kampanaya. Ang kondisyon para sa kooperasyon ay magtatrabaho ka doon hanggang sa may labas ang produkto. Kaso sa'yo ka at sa nego sa'yo walang konseptong takalabas. Hiwag kang mahalala. Papayag ayon dahil sa pakikipagtilinghan lang sa atin siya magkakaroon pagkakataong bimangon mili. Timinghan si Dim sa kanaya nang may pagpapasalamat, salamat sa pagtulong mo sa akin. Paano kita babayaran? Kinirot ni Hung ang kanayang pisngi at nang asar na sinabi, hiwag kang mag-alala, hindi kita tinitulinghan ng walang kapalit. Inti-inti kong sisinghalin ang itang mo. Pagkalipasang ilang araw, pumunta sina Hung at Dim sa dilene para pirmahan ang kontrata. Pimasok si Dim sa kampanaya, ang dati niyang panghalawang tanan. Walang nagbago maliban sa wala na ang kanayang ama at inangkin na rin ni Nu ang kanayang dating bahay. Bukod pa rito, ipinamalita niya sa lahat na siya at ang kanayang ama ay namatay sa isang aksidente. Maraming beses siyang naktaka, hindi pa niya ako hanapin. Makikialam ba ang pili sa kasong ito? Pero ito rin ang pagkakataon niya para maging ibang tao. Magandang araw, Hung. Magandang araw, Msmdeng. Masaklang pagpati ni Nu. Magandang araw sa inyong dalawa. Similan na natin nakahanda na ang kontrata. Tiwang-tiwa si Nu dahil madalas na pipinta si Dim sa kampanaya, hindi katilat ni Kitrang. Khayan pa man, nalala pa rin niya ang nangyari sa castle, halit na halit siya, pero wala siyang makawa dahil ito ang kondisyon para makipagtilinghan ang hangtene, bimalang si Hung kay Nu at kaswal na sinabi. Pwede mo bang sabihin sa receptionist na hindi na kailangang makpa-appoint ang girlfriend ko sa tivang pipinta siya dito para makita kayong dalawa. Timango ahat si Nu, siyempre naman. Kung gusto mo maklalan din kaming pribadong silid para sa kanaya para hindi na siya pabalik-balik sa pagitan ng dalawang kampanaya. Nakmamadaling kimaway si Dim, salamat, hiway pero hindi na kailangan. Matapos pirmahan ang kontrata, imalis sina Dim at Hung. Halit na sinabi ni Kitrang kay Nu, ang sipak mo naman, balak mo pang maklan pribadong silid para sa kanaya. Malaking kasusayo natin sila, kailangan natin silang palakan. Nakikibit balikat si Nu. Kinabukasan, pumunta si Dim sa dilene para talakayan ang ilang bahay tungkol sa desinayong ipinadala sa hangtene. Hindi balak ni Dim na personal na pumunta sa dilene.
Pero kailang hanyang lapitan sina nul atrang kaya kisang loop siyang peminta. Imakait siya sa opisina ni Kitrang. Tok tok tok. Pasok sahot ni Kitrang. Magandang araw, Mstrang. Nakakabala ba ako? Naparito ako para talakayin ang ilang detalye sa desenyo, sabi ni Dem. Ipinakita ni Kitrang na nairita siya, dapat ako ang nairita, pinapenta po kita dito. Sigurado ka ba? Napakalaga sa akin proyektong itu at ipinakatiwala itu sa akin nihong. Ayaw kong mahkamali. Napansin di Dem ang mga dokumento sa mesa ni Trang. Senilay pa niya ang mga itu at nakita na mga desenyo itu para sa spring-summer collection niya. Sa tingin ko kailangang bahiyan ang mga desenyong itu. Pansamantala, akin na mina itu para pakaralan. Maaari ko bang itanong kung kanino ang desenyong yaon, tanong ni Dem. Baakang nakilat si Kitrang at nakalangan, desenyo itu para sa spring-summer collection. Hindi pa natin kailangan ito ngayon. Ikaw po ang gumawa nito. Ngimiti si Dem at lalong nadismaya sa kanaya, tama. Hindi lang niya ipinakkanilo ang kanayang kaibigan, inahov niya po ang nubayo nito at ninakaw ang desenyo niya ng walang kayahan. May talento ka pala. Kung makikipagtalangan tayo sa spring-summer collection, siguradong apribahan ito kapag ipinakita mo ang desenyong ito, sabi ni Dem. Nachtididang tumingin si Kitrang kay Dem, bakit? Parang hindi ko masaya. Hindi masaya ako. Imalis Dem sa opisina ni Kitrang at malangkot na imiwi. Labas na kinakabahan si Trang dahil hindi naman kanaya ang desenyo. Naupo si Dem para bahiyan ang ilang detalye sa mga matapos makipag-isap kay Kitrang at saka paminta sa atyanteng ofite para mahanap ng ilang dokumento. Biyong araw siyang abala sa mga papeles at kailangan pa niyang paminta sa deline kaya labas siyang napahot. Pagdating iyan, gusto na niyang imiwi at makpahinga nang makita niya sino. Masindeng bakit ka nandito, tanong nino. Dinalaw ko ang asawa mo para pag-isapan ang ilang bahay, sahot ni Dem. Pauwi ka na. May problema ba, Kyuhei? Wala naman. Gusto ko lang itanong kung may ginagawa ka ba ngayon. Gusto kitang imbitahan kimain bilang maliit na partay para tanghapin ko sa kumpanaya, mengkay nino. Nakpanghap si Dem na nakisip, sige. May iba pa bang kasama, o tayong dalawa lang? Tinawakan ko rin ang asawa ko pero may malakas siyang kakawin ngayong hobby. Ako lang makisa, ukay lang ba sa iyayot, sabi nino. Ukay lang sa akin, natatakot lang ako na makisip siya ng iba. Nakasakit na ako sa relasyon ninayong mag-asawa dati. Imihingi akong pamanin. Ukay lang ang. Hindi naman niya ang inaisip. Nandito rin ang sasakyan ko, ukay lang ba sa iyo kung ihatid kita sa restaurant. Pareho rin naman tayong direksyon. Sige, tara na. Timango si Dem. Tiwang-tiwa sino na makakasama ang isang magandang baba sa hapinan. Balik na naman siya sa pagiging playboy. Hindi alam ni Dem na inaisip niya na napapayag na niya siya. Sobra na siyang nakakaintindi sa kanaya. Nakpadala si Dem sa kay Wing at simakay sa kotse papunta sa restaurant. Kisang loob niyang binuksan ang pintong sasakyan at ngumiti siya sa kanaya. Natagalan sino. Hey, marhay, ukay ka lang ba? Bakit hindi tayo pimasok, tanong ni Dem. Hindi, tara na. Nakbalik sino sa kanayang sarili. Limapit sino sa kanaya at inalalayan siya para hindi mataman ang parating na customer. Nailakan niya ang customer pero hindi pa rin inalis ang kamay niya sa kanayang likod. Wala siyang sinabi, tumingin lang siya sa kanaya at tiningnan ang likod niya. Patawad musteng nakalimitan ko na madaling bawi sino sa kamay niya. Walang sinabi si Dem at pimasok sa loob. Inalalaan silang staff sa kanilang mesa at nak-order na silang pagkain. Maraming an order sino at lahat ng ito ay mamalan. Gutom na rin si Dem kaya hindi niya inisip kung sino ang kasama niya. Musteng, kalivete ka ba, tanong nino.
O, sagot nidem. Nakopo aku so harap mo pero hindi kita nasahi nakagilihang sabi nino. Hindi kasi aku madalas makakita ang kaliviete. Kimain ka lang. Patiloy na kinain nidem ang stefrit miat na gusto niya pero may CBS kaya kinailangan niya itong isa-isang tanghalan. Pinakmasdan nino ang kanyang kinikilos. May pakiramdam siya na nakita na niya ito dati. Naalala niya na kaliviete rin ang dati niyang girlfriend at ayaw rin nito sa CBS. Naalala niya na sinabi ni Kitrang na pamilyar ang makanimdeng. Natagalan siya at naisip kang singstem hakaya ang karap niya. Bakit ka natilala? Kakan ka pa ba o hindi na? Lamang na ang pakkan, tanong nidem. Sige, kimain ka lang. Nachbalik sinu sa sarili siguro isip lang siya nang. Keng ano-ano. Marahil patay na sinanishtem at ang kanyang ama sa aksidente. Kahit na hindi nahanap ang katawan nila, hindi sila makakaligtas sa ganitong iring banghan. Habang kimakain, nakisap sila tungkol sa kumpanaya at minsan ay tungkol kay Kitrang. Bawat sinasabi ni Instem ay kinahilat nino. Dahil gusto niya na mapasakanaya ang habaho at kakaiba, hindi niya hayang makawala sidem. Mahanap siya ang paraan para maalin siya nito. Matapos silang kimain, inihatid ni Singstem sa kumpanaya para kinandiya ang sasakyan nito. Alam ni Singstem na matahampay niyang nakya ang kanayang atensyon. Inalala niya ang nangyari kanina, lahi siyang nahanap ang paraan para limapit sa kanaya. Talakang hindi nakpabaho ang ikhali mo. Balang araw malalaman mo na makpabayat ka sa ikhali mong babaro sa isip-isip niya. Pahot na pahot, imiwi siya. Charga mo mina ako, pahot na akun ngayon. Bakit hindi ka na lang nakboy nga sa bahay? Bakit ka pa nakipakita sa lalaking aun? Pauwi sana ako pero inimbita niya ako. Mahandang pakakaton ito para pakiwalayan silang dalawa at para humana ang kanyang interes sa akin, hindi ka pa maktatanong tungkol sa amin. Halimbawa, kung saan kami kimain. Naktiwala ako sa iyo, hindi ka ba natatakot sa akin? Hahawa akong kahit ano para makapagbawi, hindi ako natatakot. Nakikita ko na isa kang desidido at matapang. Hindi lahat kayang maktis at handang ibigay ang lahat para makiwa ang kung ano ang sa kanila, alalahanin mo ang mga sinabi ko. Kahit na anong gawin ko, ang pagmamahal ko para sa iyo ay totoo. Kahit na hindi ka siyang hangtena, mamahalin pa rin kita, ang daldal mo ngayon. Ang timing maka mo. Bakit wala kang sinasabi? Hindi ba ako sincere? Mahal kita. Teka mina, kimakan pa lang ako, nang marinig ito niya, limiwanag ang kanayang hamata, naisip niyang dumating na ang kanayang pakakaton. Dati siyang nakisip maraming paraan para lapitan siya, para mapansin siya, ngayon ay singla na siya, tiyak na makakaramdam siya ang panghangilila, mas madali na siyang kimilos. Saka na, hiwak ka nang iminom, sibikan na yung makkoyos, malay muet. Pakpapayo niya. Hindi pwede kapag naktisasaw na siya, walang makakapagpabaho sa kanaya. Malengkot na sabi ni Dem. Hiwak ka nang malengkot makakakita ka rin ibang tao. Hiwak ka nang iminom. Patiloy na panghikayat niya. Ibang tao. Sino? Walang makakapantay sa kanaya. Inilang si Dem. Alam kong napakaisay niya, pangharap siyan maraming baba, pero kung wala na talakang pakmamaw, walang saysay ang pakpilit, hindi ba? Mahina ang sabi niya. Tama ka. Tumanga si Dem habang iminom ang alak. Hindi niya akalain na kaya niyang imarting ganito, sigiradong nalok na siya sa patibong. Samiray-siray siyang tumayo at imiwi. Nakalok siyang ihatid siya pauwi, lasang ka na ihatid na kita. Pero paano ang kotse ko? Bawal mahmaniw kapag nakainom. Iwan mo na lang dito ang kaligtasan ang pinakamalaga. Salamat. Sa dawn, napansin niyang palihim siyang tinitingnan ni Kekeng ilang beses, napakalinaw ang kanayang hamata. Nang makarating sila sa kalagitnaan dawn, timawag si Kitrang. Nang sakitin ni Kekeng ang telepono, nakanwari siyang simahaf,
Ang lamig. Ang kanayang buses ay napaka-implay. Na wala ng kontrol sa kitrang, nasan ka. May buses pang baba sa tabi mo. Gemahawa ka bang kalukuhan sa likod ko. Wala. Nachmamaniw ako pach iwi ko ipapaliwanag ko sa iyo. Nach alue sa kik ay pach katapos ay ibinaba ang telepono at itinaas ang temperaturang ay son para hindi siya malamahan. Okay ka na ba? Salamat. Timawag po ang asawa mo kanina. Pasensya na wala akong intensyon. Pakisap ipaliwanag mo sa kanaya para sa akin. Ngimiti sa kik ay para ipaiwatig na okay lang pagkatapos ay nachmaniw papunta sa harap ng condominium niya. Kailangan mo bang iadit kita sa itaas? Okay lang, kaya ko na. Salamat sa abala. Mag-ingat ka. Timalikot sa din papasok. Nakatayo pa rin doon si Hay nagsisisang tinitingnan ang kanayang likod. Nativa siya nang malaman niyang hiwalay na siya, kailangan niya siyang makiyo sa lahat ng paraan. Pimasok sa dim sa elevator, nakpakalma siya at bimalik sa kanayang kwarto. Nakihintay pa rin sa kanaya suhong. Iminom ka ba? Kanti lang. Pakot ka ba sa trabaho ngayon? Simula nang tanghapin mo ang proyektong iyon, madalas akong paminta sa dalena panti ng panti ang oras natin. Hindi ka ba nakakalit sa akin? Hindi kita madalas makita pero alam kong sa peso mo may malakang lugar ako, itiniro niya ang kanayang peso. Ngimiti siya at himalik sa kanayang lobby. Hindi siya hanong nasyan, hindi pa sapat yan, dapat ganito ang halik mo. Iwag na, hindi na ako nakbibiro. Patawarin mo na ako. Hindi mo pa nga ako napaparisan sa pakikipag-iniman sa lalaking iyon. Ang late itak mo. Kanina lang sinasabi mong may mahalaga akong lugar, akala ko naintindihan mo ako. Alam kong nakpapanghap lang ako pero nainis pa. Rin ako. May natiklasan akong isang nakakativang bahay. Gusto mo bang marina? Ang nangyari sa kanila. Ang hay na iyon ay nag-invest sa stock market na may malaking halaga. Wala naman siyang hanin kalaking pera, kaya kailangan niyang makbikin mga libro para magkaroon pera para tumakbo sa tambak ng mga stock na iyon. Kaya nilang gawin iyon. Pwedeng makilong ang pakbikin mga libro, hindi ba? Paano mo nasabi? Ang kasakiman ng tao ay walang hanggan. Kapag may maraming pera, gusto pa nilang higit pa, lalo na ang hanak na nakawang ari-arian mila sa iba. Hindi nila malalaman kung paano paalahan ang mga resulta ng kanila kong iba. Hindi ko siya hayang magtagumpay. Kailangan kong subukang pakiwalayan ang mga asawang iyon sa lalong madaling panahon. Kapag naktalikiran sila, mas marami tayong pakakatong kimilos. Masaya sinahung adam sa isa't isa, kaya naman hindi masyadong maayos sa kikay. Pagdating ni kikay sa kate, nakita niya si kitrang na nakatayo sa harap ng bahay na nakihintay. Bakit hindi ka pimasok sa bahay? Anong ginagawa mo dito? Nanganghas ka pang magtanong. Sabihin mo nga, sino ang baba kanina? Simding. Lasing siya, ihatid ko lang siya pauwi. Pauwi. Madali ba rin makipagtalik? Paano ka magsalita? Iwag mo akong pakbintanghan. Hindi ba? May boyfriend na siya, bakit kailangan pa niyang magpahatid sa'yo? Hindi ko ba alam na nakikipagkita ka sa mga business partner, pagkakita mong lasing siya, sinabi niyang nakipaghiwalay na siya kay Direktor Hung, nawa ka kaya inihatid mo siya pauwi, walang nangyari. Hindi mo ba ako pinagkakatiwalaan, mahal ko? Totoo ba ang sinasabi ko? Nakakalit ako sa'yo. Nakpaliwanag na ako pero hindi ka pa rin naniniwala. Sige na, albirito ka lang. Sige, pasok na tayo sa kwarto at babayaran kita. Kinabukasan, nakipagkita sa kitrang kaidang para mag-isap, msteng. Pwede ba tayong mag-isap sandali? Okay lang naman, siguro hindi tungkol sa trabaho. Ila ko tungkol sa nangyari kahapon, hindi ba? Mabilis ka rin makaintindi. Sasabihin ko sa'yo, asawa ko si Hay, hiwag kan hang magpanta sa'yo.
Hende ko alam keng anong nangyari sa'yo at sa boyfriend mo pero ang isang magandang baba katilat mo, msendeng ay hindi na kailangang mangakit po ang asawang iba, hindi ba? Sa tingin ko nakakamali ka. Kahabi pinasakay lang akong asawa mo walang nangyari. Akala ko baka po nakpaliwanag na sa'yo si Hay. Makang hindi pa rin nasusulisay ng maayos. Sa tingin ko hindi ka rin masyadong nakititiwala sa asawa mo. O nakakaroon na ba siya ang ibang baba kaya ka nakririya't ng ganito? Ikaw. Pinapalala ko lang sa'yo, hiwag kang makakaroon ibang inisip sa asawa ko, hiwag ka rin humawang kahit anong bahay para akitin siya, kung hindi. Kung hindi ano? Anong kakawin mo sa akin? Sabi ni Dem habang papalapit sa kanaya. Papalapit si Dem, imatras sa Trang. Tinitahan siya ni Dem ng matalim, habang tinititahan siya ni Trang sa mata, nakaramdam siya ang kanting pagkakakilala. Bakit kamakang mata niya si Dem? Hindi siguro masyado lang akong tinsaynado kaya kung ano-ano ang inisip ko. Patay na si Dem. Sa tingin ko dapat mas alahan mo ang sarili mo imbes na tanungin ako dito. Kapag napabayaan mo ang sarili mo at naksawa ang asawa mo walang ibang sisisihin. Pagkatapos magsalita ni Dem, humisi siya at imalis. Nang makita ito ni Trang, mas lalo siyang nakalit, kiniyom niya ang kanayang hakamay, hayop ka. Hindi kita hayang akawin ang asawa ko, mahantay ko lang. Alam ni Dem na ang nangyari kapon ay nakpababa sa tiwala ni Trang kay Kekay. Kiniya niya ang kanayang tasang kopa at himahop ng mainon. Malapit nang similan ang proyektong kolaborasyon, hindi na siya maktatakal sa dalan. Kailangan niyang mabilis na manghalap ng ebidensya na nakpiyaka silang makalibro, mahanap ng ebidensya tungkol sa aksidenteng kanayang ama at sa kanaya at ipakilong silang dalawa. Kinilanghan siya ni Hung na imbestahan ang aksidente noong tongyaon. Katilat ng sinabi niya, initusan ni Kekay ang isang tao na maktulot ng